Uy, ikaw, oo, tara dali, pakinggan mo ko, tignan natin kung pamilyar tong mga linyahan ko. O eto pakinggan mo Mahal, ikaw lang nag-iisa sa puso ko. Sa'yo lang ako sumasaya, sa'yo lang to, sa'yo lang tumatayo. Tumatayo ang balahibo kasi excited. O kaya sasabihin, sa'yo lang tumitibok to. Tumitibok ang puso. Kasi nga excited ulit, di ba? O di kaya sasabihin sa'yo lang kumakalembang. Ang alin. Ang damdamin ko, di ba? Na para bang yung mga ganong litanya ay talaga nga namang pamilyar, di ba? Ang dali mo kasi mahalin na paikutin na gamit ang matatamis na salita ay talaga nga namang ikaw ay malalaglag. Minsan hindi lang yung damdamin ang nalalaglag, pati na rin ang pantalon. Oo, o di kaya ang pantog. Hindi, ang tanda mo na mahal, pero bakit parang gusto mo pa rin na ikaw ay nilalaro-laro, 'di ba? Na ang tanda mo na, pero bakit ang hilig mo pa rin sa relasyon na hindi kayang magseryoso? Ano ka ba, Tamagotchi? Ang luma ng Tamagotchi. Anyway, mahal. Ano nyo sa'yo? Kim Chino Emnida. Ay, andito na naman si Kim Chino, ne. Andito na naman ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba. Ako to, si Kim Chino, at makakasama mo pa rin ako, mahal. Kabaliktaran mo, oo. 6 to 9 p.m. tayo. Pero mahal, di ba nga ang hirap din sa panahon ngayon na kung saan talaga nga naman karamihan sa lumalandi sa'yo ay hindi marunong magseryoso, di ba? Na alam kong yung puso mo bugbog na sa mga taong hindi ka naman kayang panindigan. Diba? At yung trust issues mo talaga nga namang mas makapal pa sa mukha mo. Ewan ko bakit lapitin ka sa mga player ng pag-ibig. Yung mga player na yan, yun yung landi lang talaga ang gusto, walang label, at talaga nga namang baka gusto ka ring tikman. Diba? Alam mo mahal, concerned lang din ako sa'yo, kaya mas maigi talaga na agapan na natin yan. Diba nga, prevention is better than cure. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ang ibibigay ni Kim Chino ay 3 common na linyahan ng mga player sa pag-ibig. Ito talaga nga namang narinig ko lang. Hindi si Kim Chino ang player. Hindi ako ito na. Unang linyahan ng player sa pag-ibig, ikaw lang naman ang kachat ko. Wow, itong linyahan na to, honestly, pudpud na to, kaso super effective pa rin kapag type mo ang nagsabi. Di ba? Talagang rurupok ka kapag nakita mo or talagang lumandi sa'yo. Ay, masarap. Diba? Kasi sasabihin niyan, ikaw lang ang kausap ko, ikaw lang ang kachat ko. Baka ikaw lang ang kachat niya sa isang social media app. Ikaw ang kachat sa Messenger, pero may Telegram pa yan. May Instagram pa yan. May Friendster pa yan. Alam? May Friendster pa ba? Ang tanda na ni Kim Chino. Hindi, ang gusto ko lang naman sabihin, mahal. Pinapapil niya lang sa'yo, pinaparamdam niya lang sa'yo na ikaw lang, special ka at wala nang iba pa, kaya wag kang umalis at ma-fall ka sa kanya. Pero ang totoo, mahal, marami kayo, hindi ka buko pie, hindi ka espesyal, isa ka lang sa kalandian niya. O, isang linyahan pa lang yan ng player at para bang pamilyar na sa'yo at talaga nga namang nagamit na sa'yo. Mahal, hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino May 2 linyahan pa ng player sa pag-ibig na aking ibubuking. Si Kim Chino ay seryoso Si Kim Chino ay magbabalik Kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.